Misakay na og payloader ang mga empleyado sa gobyerno sa Pagalungan, Maguindanao del Sur aron lang makalatas sa gibaha nga municipal hall. Sumala pa baha ka lang trabaho ni pusa padayon ang ilang pagserbisyo sa gobyerno. Gani adunay dakong tigom sa municipal hall karong adlaw sa mga kawani sa treasurer's office sa bar. Ito yung nakasit talaga na day. Actually, nag-ano din na suspended sa municipality. Pero ituloy pa rin natin yung kasi lahat po naka-ready na po, lahat po ng pagkain para sa kanila at saka yung sakitanin po namin, ready na po para po sa mga bisita po. Matud sa mga residente, lowom na kaayo ang tubig baha. Pusa, nagtaod sila og temporaryong trapal daplin sa highway aron adunay masilungan samtang maghulat nga mohubas ang baha. Kahapon ko lang umaga po. Bahay niyo pala? Dito sa likod ko rin ito. Diba yung kahoy? Oo. Sabi na maano. Dito yun. Tapos dito rin sa likod ko. Gilunupan usab bisan ang police station sa Pagalungan. Gibaha usab ang mga kabalayan sa Dato Montawal. Matud sa MDRRMO, 11 ka mga barangay ang nabahaan og 6,365 household ang apektado. Apil sa nabahaan ang mga eskwelahan, simbahan og moske. Naanasab sa daplin sa kalsada, naghimo og temporaryong kasilungan ang mga gipabahaan nga residente sa Kabakan, Cotabato. Sapa, nagigiganan sa baha, no? Gikan sa nagsulod sa North Cotabato, hangtod sa lungsod sa Maguindanao, mga lungsod sa Maguindanao. 7 ka mga barangay ang gibaha og apektuhan niini ang 3,000 ka mga household. Daghang pamilya ang gipang-rescue hilabi na sa mga nagpuyo sa hilit nga barangay. Nangunay na og dunol sa hinabang sa mga nabahaan si Kabakan Mayor Evangeline Pascua Guzman. Lahat na affected, nasa 2,700 plus na pamilya, mabibigyan na ngayon ng araw. So, doon yung mabanig, container, kumot, at saka tent. Yung iba, alam naman po nila yung level kasi tinitingnan din natin yung level ng tubig. Medyo okay naman po yung iba. Sa yung area po yung nauna na apektuhan. Hindi naman, 10 na lang na pamilya ang nasa covered court. So, yung pinakauna, ngayon dito na. Meron pa po tayong monitor na isa pang barangay na kung saan po inakala. Gikumpirma ni Mayor Guzman nga walay na report nga casualty sa kalit nga pagbaha o gipasalig niini nga tanang naapektuhang pamilya madunulan gyud og assistance. Esther Roque, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.